Okay guys, pupunta kami ng ilog, mga kapanangtunan. Nada kami ramaraman ta. Yan, si Magkumare, si Nanang, saka si Tilardes. Yan. Magkamukha no, para magkapatid. Tapos ito yung tubig natin. Ito yung dala natin. Halo-halo. Literal na halo-halo kasi yung mga pinaksiw na silap guys. Tapos yung mga prito na bangus andyan na. Baso. Yan, andyan na. So, tara. Pangalan nila kat sa aragam. Baliray. Para kay Boss Melchor. Tara. Okay guys, we are vlogging. Tulya. Okay guys, atong nalusakin. Nalusak na guys, nalusak. Ito yung detaran namin guys. Ito. Yan. Si si Along, rider to. Talagang sumasali to sa mga karera ng mga motor. XRM, ganun. Sa mga motor pa. Ito. Ito yung mga guys, mga nagtitricer ng mais. Dito tayo. Tara. Let's go! Ang layo ng pinag-iwanan ng motor doon. Pwede namang dumaan yung motor dito guys. Ang init! Grabe! Nakubad pa naman tayo yan. Syempre kita yung abs natin. 6 packs. Ay 7 packs. May butal pala. Kasi guys may mga datatnan tayo nangunguha ng tulad dun. Si Tita Peli ata yun eh. Ay si Ate Peli, no? Okay guys, dito na daw kami pepesto. So iwan na natin yung jug, mga pulutan, alak baso guys. Ito alak baso. Yung bilog nandyan sa bilog. Ito. Hingi na kasama. Guys, ito yung mga nakuha nating tulya. Yan si Joseph. Marami. Pero sa akin merong Sana all. Saan natin nalagay? Yan sa damit mo. Ilagay natin sa damit mo. Yung mga nakaman dito na. Nakapan natin. Taga-video ka lang tanto, tagalang. Wow, baraan na ka! Akala namin guys, kami lang yung pupunta dito mangunguha ng tulya. Pero mali. Sa The Fells. Yan, sa The Belly. Lupi. Ano yan? Mahanga pa talaga ng tulya yan. Tinte. Patingin ng patingin ng nakuha mo na. Ay nandito sa loob. Patingin lang. Nandito yung sa damit ko. Maraming. Pati silang tinune, madami. Lalagay sa damit guys. Saan tinunay puntan natin? Yan. Tinons. Wala nang laman yung tubig mo. Ininom mo ata lata. Patingin ng patingin. Ay, Yung mga nahuli, yung mga nakapa mo, nasaan? wala, nasa ulob ng tiyan ko. Nasa loob ng tiyan. Pagkita mo tinune. Nasa loob ng tiyan. Ang dami. Patingin. Ang dami. Guys, ang dami nang nahuli na tulya. Grabe tong dalawang to. Kano kayo pente? Nyaras kinapan? Patay lang. Glass daw. Andito na kami. Tapos na kaming mga panang tulya yan. Tapos ito yung mga nahuli natin. Nahuli? Mga nakapan natin pala. Nalaki Yan, ang dami. Bali damit yan ni Paps. Yan. At pupunta kami ng Asasi guys. Sa kabilang baryo para bigyan si Sir Melchor ng tulya. Yan, ang dami.
So tara guys, kunin natin yung ito, yung babalikan natin mamaya yung pulutan. Ito, dami po. Yung ni babayero mo lang ah. Babay. Si Kuya Dante malayo, hindi na makikita. Yan. Guys, sa sobrang init, nangingintab na kami ni Along. Likod nyo guys, oh. Magtardang ka, say. Tigil kasi. Oh, yan. Yan. Yung likod ko din, grabe. Tira-tira ng sunburn yan guys. Wala stick. Dadagdagan pa. Oh, sobrang init. Okay, tara guys.